Mga idol, magandang araw sa inyo. Nakaupo na nga po ang koponan ng Houston Rockets sa ika-apat na spot sa standing ng Western Conference at talaga namang nagtatala ng napakalalaking mga numero sa kanilang mga laban. Ngunit kung iisipin nga natin ang mabuti, hindi nga nila natutupad ang kanilang inaasahan ngayong season gamit lamang ang kanilang current lineup ngayon, especially pagdating na ng postseason. Kaya umugo nga po muli ang mga balitang kailangan na nilang i-trade agad si Russell Westbrook ngayong season. At naayon nga po sa nakalap nating balita, available na nga daw po ito sa isang trade. Magagaya nga ba si Westbrook sa ginawa ng Houston Rockets kay Carmelo Anthony? Yan nga po ang ating aalamin natin dito sa ating bagong video, mga idol. Tara! Siyempre, mga idol, bago nga po tayo magsimula ay huwag niyong kalimutang bisitahin ang ating Facebook page, J-Zone TV. Please follow at ilike na rin. So, marami nga pong mga pagkakataon ng kupunan ng Houston Rockets na parang dapat ay panalo na, pero sa huli nga ay natalo pa rin sila. Kagaya na lamang nga po ng pagkatalo nila sa Christmas game kalaban ng pangatlo sa pinakakulelat sa Western Conference na Golden State Warriors, kung saan na-upset sila sa score na 116-104. Di nga po bagay ang ganoong laro para sa ika-4th seed sa West na may hawak na record na 21 wins at 10 losses. At ang siguradong taong sinisisi sa mga nangyari sa koponan ay ang pinakabagong superstar sa grupo na si Russell Westbrook, na kakapasok pa lamang sa team noong nagdaang off-season matapos papuntahin rin nila si Chris Paul sa Oklahoma City Thunder. Marami nga pong umaasa na makakatulong talaga ng napakalaki si Westbrook sa paglaban ng team sa regular season at lalo na sa post-season ng NBA. At inaasahan na nga po na magiging matagumpay ang ginawang eksperimento ng Houston Rockets sa pagtandem nila sa dalawang triple-double MVP machine na si Russell Westbrook at si James Harden. Ngunit, heto nga po yun, mga idol, ang problema ngayon. Kaya nasabi nga nilang kailangan ng daw paalisin sa team si Russell Westbrook ay dahil parang hindi nga daw po matagumpay ang nagawang eksperimento ng Houston Rockets sa kanya dahil sa patuloy na pag-i-struggle na Westbrook ngayong season sa kanilang mga laban. Para nga po sa inyong kaalaman, sa kabuang 18 laro nga po ngayong season ng Houston Rockets, nag-a-average nga po doon si Westbrook ng 24.1 points, 8.1 rebounds at 7.1 assists per game sa kanyang koponan. Well, kung mapapansin nyo, mga idol, ay napakaganda ng ganyang numero ni Russell Westbrook para sa isang elite player sa liga. Ngunit ang problema nga ay tatama sa kanyang mga ginagawang tira sa kanilang mga laro. Dahil si Westbrook nga po ay tumitira lamang ng umaabot sa 42.6% from the field at 23.8% lamang sa 3-point range sa kanyang average na 20.9 field goals attempts per game. Hindi nga daw po ganyan ang mga tunay na mga numero na naitatala ni Russell Westbrook, at yan nga po ang pinakamababang shooting average niya sa kanyang buong karir, hindi lang sa NBA kundi sa kanyang buong karir sa basketball. Samantala naman, mga idol, ang katandem at backcourt partner naman nga po ni Westbrook na si James Harden ay nag-a-average ng napakataas na 38.1 points per game at sinamahan pa niya ng 5.8 rebounds at 7.5 assists per game sa mga laro ng Houston Rockets. Medyo baliktad nga po ang nangyari sa kanilang dalawa. Ang isa nga po ay nagkakaroon ng breakout season at ang isa naman ay nag-i-struggle sa kanyang bagong koponan na inaasahang mangunguna sa standing ng Western Conference. Kaya ayon nga po sa inilabas na balita ni Ryan Rosillo ng ESPN, sigurado nga daw po na maghahanap na ng paraan sa mga susunod na araw ang Houston Rockets General Manager na si Daryl Morey upang solusyonan ang nasabing problema ng prangkisa. Ayon nga po para sa kanya, ang pag-trade nga po kay Russell Westbrook ang nag-iisang solusyon para sa koponan ng Houston Rockets. Pero di naman nga po dapat tayo magtaka kung bakit kahit sino mang player ng Houston Rockets ay ititrade niya o isama niya sa trade block kung makakatulong naman ito sa pagpapabuti ng team. Kilala niyo naman, mga idol, si Daryl Morey sa mga nakakapangilabot na nagawa niya sa NBA. Kayang-kaya niya rin nga pong itrade kahit pa ang kanilang bagong superstar na si Russell Westbrook upang mabawasan ang kanilang cap space at mapaalis niya ang napakalaking kontrata ni Westbrook sa team kung gugustuhin niya, at kung sa tingin niya nga ay mas nakakabuti ito sa team na kumuha ng mga nawawalang piyesa ng kanilang lineup kaysa isang superstar na kasali sa top 10 players sa NBA. Dagdag na sabi pa nga niya po ay isa nga daw sa Westbrook sa mga maling player sa liga, ngunit
Ang pagkakaiba nga daw ay hindi niya mapipilit ang Houston Rockets na pagtiyagaan ang kanilang napakalaking kontrata. Sa hindi nga po dyan nakakaalam, si Russell Westbrook nga po ay isang 31 years old na. Pero lilinawin ko lang mga idol, wala pa naman nga pong inilalabas na pahayag ang general manager na si Daryl Morey kung papaalisin niya si Russell Westbrook dahil lamang sa ganitong problema na hinaharap niya at ang kanyang koponan, kaya matatawag pa rin nga itong isang rumors lamang sa NBA. Pero mga idol, isa ito sa mga pinagdedebatehan at pumuputok na balita ngayon sa mundo ng National Basketball Association. Pero mahalaga naman nga ito dahil maraming tao pa rin nga ang naniniwala na available na ngayon sa isang trade si Russell Westbrook, at ang alam naman nga po ni Daryl Morey na kailangan niya nang gumawa ng napakatinding desisyon upang mapa-improve pa nila ang kanilang koponan. Kung inyo nga pong matatandaan mga idol, itrinid niya nga po si Carmelo Anthony noon matapos mag-i-struggle ito sa team, kaya hindi na rin nga po malabo na magaya si Russell Westbrook kay Carmelo Anthony ngayong 2019-2020 NBA season. Ano sa palagay nyo mga idol? Maititrade ba talaga si Russell Westbrook o pwede ba talagang itrade si Russell Westbrook ngayon? Ano sa tingin nyo? I-comment lamang sa baba mga idol ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa. So that's it mga idol, ang ating bagong video ngayon. Once again, I'm your J-Zone TV. Don't forget to like and subscribe mga idol, at huwag nyo rin kalimutang bindutin ang ating bell button sa ating channel para wala kayong malampas ang mga videos natin dito. So yun mga idol, maraming salamat po sa panonood. Hopefully nag-enjoy kayo ngayon.